O, pandamanin, di ka tungtong mga lalaki, di tumpain ka. Sige! Apay kong Ay, di kayang niya bukok na eh. Bless ka kinilulong asal ba? May ganun. nagseksi mo datoy. Ay, naayos ko. Ay, sige nga daw na, ay, dagayang ni kasinsing ko. Sino? Si kamit dagayang basyang. Kumusta ka basyang bangse? Apay ang pagbakboy. Isang orasyon ditoy. Bole na Pangasinan. Buli na pang amok nga rin kinapanak kundi Bisaya. Nakadabayo. Napukaw siya kami. Among ba naman oras kami bubuk? Manuras nga kasinsing. 15. Kinsan? King search me the Google. Ay, sana. Bole na Pangasinan. Nagsublay kami pa Aurora. Ay, kumusta ka nga rin din kasinsing nga? Ngayon bang orasyon amin kakabsat? Ay, sige nga ron. Oh, dahil di ka singsingkaw, agpada kami, ngayon ti apelidok idi ubing na pala, idi kwa. Bangsit! Ngayon dati iso na ti bangsit. Maamot ko na pisa Sak na lula yung nga basang bansay. Ay nga daw na. Malakbakay tayo man nga daw di ka singsingkaw ni basang bangsit. Kasakbayan di tabag-aw. Ay na, Kablawak man palang dada nakasek-sexy nga birthday ay ko. wait ah. Nakapipintas na. May kamantoy nakabakbang na balang. Nakabang-bang eh. May kaman dito. Ash! O may kaman. Tinuntahan ko ba ito yan? Uy, Nalpasan. sige di agigim ti may kapukaw. Kamusta ka? Kamusta birthday mo po ko? Ang kumawakang di Ilocano. Maulang. Naulang din labasan. Kamusta ka na, Betab? I'm fine. Perfect. Ba't itong microphone na yun po niya? Kamusta? Pina talaga din labasan. Lang kami di 12. Well, 12. 12,000 years old. Ito kasi ko nga nakabang-bang sing. kablawak ka man na po ka, naragsak yung nagasat nga pa nagkasangay mo. Ay, sige naman nga, agitid ka man nga rutiman sa Dawat kasi ko, bendisyon nga po. wait. Bendisyon lang ka, Dawat ka pa'y na natunog benskan kahit saan ka pa'y unay gargarampang awan. I'm virgin pa labasan. Nasuga daw, doon na nagpadara kan saan ka nga gargarampang. Doon sa retail. Ay, naapoy na apo ko man na niya. Atamanan ko na ni Mildred. Ay ni Mildred. Ay, nalaing ito yung spelling. Nagkablawak mo na ito'y babalasang de kalman. May saay. Ni Puka. Puka. Ni Ila. Ila. Sino dato'y nakapimpintas barbaro tirupak. Teka, ano lang? Ano na ka na dato'y? Ano naman na apo ka? Fernando pa. Fernando. Stop it. Ganun na. Siyempre sa gabay na. Ay, ni Paula. Ang ka? Ano? Awan. Hola. Paula. Hola. Dadabay na. Ni Mildred. Mildred. Ngayon nga Mildred na ganda dato'y apo. For your information, Lucio. Diba? Nadip dayjay sa ilaw yun. Nakapimpintas yung nakan na nga peso. Lagay siya manunoon na ganda. Robert! Robert! Ako nagtarakot. Nag-ampet na ganda na ganda. Robert Junior. Robert Junior. Dayjay siya maruno. Rodolfo. Ang moktoy sumarunon. Kibong. Boyet. Napaglaming jamay siya. Ano na ganda jamay siya, Beshe? Ay, Beshe? Sino? Kasensya. Ayun na. Diabay ni Boyet. Ay, aba ni Boy. Kanili ko data ni Rumen. Ay, Rodrigo. Dayjay may siya. Dayjay nakayelo itikwa. Kano ko? Kaloko. Sino? Dayjay nakapuraw. Sino dayjay? Ang kuambang. Sino kaya? Ikaw. Ikaw ka na, ikaw. Tapos yung kabay na sinaw. Nakayalumit lang ti kalugong kasi Ang nagaraw. Nakana. Damagig garaw. Ano na, gamo ako ka. Yawan. Siya kalawan na ganda data. Goryo. Guriyo. Tapos dayjay may siya. Tatalon siya. Tapos may Siya din siya. nakahilo. Idrong! Idrong ano, idrong. Na ibang oras dagit tika kadwam. Dagit tika gayam mo. Oras siya. Mabartik kayo kuma.
Eh, once again, happy birthday po kay, Happy birthday. kay Ash. Ay, salamat sa pag-imbita. Yes, maraming salamat sa pag-iimbita sa akin. Imaganan kaya't naagata Agriing ka mamikna kabutihan Susuwem tayo trabaho Hoy, awan ka ng kapartner ni Andong. Saksako Kakulap mo Tapno Romang ay biyag mo Trabaho Di payertima Bakit di na puto Inaldaw-aldaw Abraman pa'y domingo Rebrigan na panalo Dito'y haway kapsat ko Madam, Oh yeah! ay pabalsinot na.